gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ito ang RC Lagalag TV. Muli pong nagbabalik. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutan na mag-like, share, subscribe. At hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated pag may mga video tayong i-upload. At mga kalagalag, ngayong umaga tayo ay muling mamamasyal dyan sa may Tambobong Beach sa Dasul, Pangasinan. Samahan niyo ako sa aking pamamasyal. Let's go! Mga kalagalag, nandito na po tayo ngayon sa Alaminos, Pangasinan. At mula rito papunta ron sa Tambobong Beach ay 48 kilometers pa po. So medyo malayo-layo pa po, almost 1 hour pa po na travel time. Okay po, ang tabayanan lang at panoorin nyo hanggang sa huli. At saka kayo ay mag-i-enjoy sa inyong mapapanood. Mga kalagalag, may dalawang bayan tayong madadaanan dito bago po dun sa Dasul, Pangasinan. So first, yung ating unang matutumbok na bayan dito ay yung Mabini, Pangasinan. Then yung sunod po yung Burgos, Pangasinan. Then after nun, yun na yung Dasul, Pangasinan. So enjoy lang po kayo sa inyong panonood. Mga kalagalag, ito na po yung bayan ng Mabini. So ito po yung pinaka-town proper po nila. Ayan po, napaka-simple lang ang bayan na ito. So may mga checkpoint din sila, pero wala nang bantay. Maluwag na talaga dito sa Pangasinan ngayon. Mga kalagalag, ang highway na ito na binabaybay natin sa ngayon, ito po yung Pangasinan Zambales Road, na kung saan after ng Dasul, isang bayan na lang ay Impanta, Pangasinan na po. After nun, yun na po yung Santa Cruz, Zambales.
Mga kalagalag, ito na po yung kabayanan ng Burgos, Pangasinan. So, makita nyo naman parang hindi pa masyadong kilalang bayan na ito at wala man lang ka-tao-tao. Yung mga sasakyan, nakita nyo na, napakabihira yung sasakyan sa lugar na ito. Kaya walang ka-traffic, tuloy-tuloy lang po yung biyahe natin kahit nandito tayo sa sentro ng kabayanan nila. May mga sasakyan man, pangilan-ilan lang. Ayan o, makita nyo, walang katao-tao. Hindi naman holiday ngayon, weekdays ngayon eh. At mga kalagalag, nandito na po tayo sa Dasul, Pangasinan. Ayan, nakikita niyo na po yung arko na yan. So ito na po yung Dasul, Pangasinan. Ayan mga kalagalag, albungan pa lang, nakikita niyo, napakaganda po ng mga pine tree. Kabilaan, parang welcome tayo na pumasok dito sa lugar ng Dasul. At isa nga pala sa produkto na pinoproduce nito Dasul, Pangasinan ay itong masarap nilang asin. Ito yung kanilang pinagmamalaki, yung asin ng Dasul, Pangasinan. Mga kalagalag, nandito na po tayo sa junction na papasok ng Tambobong Beach. So mayroon pa siyang 18 kilometers papasok ng Tambobong Beach. At yung padiretso kanina na kalsada sa nilikuan natin, yun na po yung papuntang Zambales. So isang bayan na lang yan, yung bayan ng Infanta, din Zambales na po yun. Mga kalagalag, meron pala tayong environmental fee na 20 pesos per head pagka kayo'y nagawi rito. So yun po yung babayaran ninyo na environmental. Per head po yun, per head po mga kalagalag. Mga kalagalag, nandito na po tayo sa Tambobong Beach. Kita nyo naman, napakaganda po yung lugar, bungad pa lang. Maghanap lang tayo ng paparkingan. Then iikutin po natin itong Tambobong Beach. So wag lang po kayong bibitiw, tuloy-tuloy lang po sa inyong panonood. Mag-enjoy lang po kayo at ako na ang bahala sa inyong pamamasyal. Mga kalagalag, yung bangka ng mga ito na nakikita nyo, ito po yung ginagamit na transportasyon papunta dun sa Culebra Island, na kung saan yung pamasahe niyan ay 1,200 pag 4 hanggang 5 yung pasahero, pero pag more than 6 ang pasahero, nasa 1,800 hanggang 2,000 po yung upa sa mga bangka na yan. So pwede mag-overnight po dun sa Culebra Island. At sa mga susunod na vlog natin, baka yun po yung ating kukunan, yung Culebra Island.
mga kalagalag, ikutan lang natin itong mga cottages at transient na pwede nyong maupahan pagka kayo'y mamasyal dito sa lugar na ito. So yan, mamili na lang po kayo kung alin yung makukursunadahan nyo dyan. Ito may mga cottages na simple lang, mga kubo-kubo, at mayroon din namang magaganda. So pagka maganda yung piliin nyo, tsaka maganda rin po talaga yung presyo nun. Pero pagka yung mga ganito lang, mga nagre-range lang po yan sa 300 hanggang 500 pesos. Pagka overnight, nasa 700 yata pagka overnight. Pero depende po sa klase ng mga cottages na inyong pipiliin. Pero yung mga ordinary hanggang 700 pa. Pero kung yung mga magagandang transient dyan, 1.5 hanggang 3,000 po. Depende kung gaano po karami ang member ng pamilya na dala-dala nyo. So, nasa inyo na po yan. Mamimili na lang po kayo. Ito po lahat yung mga cottages. So hanggang dun sa dulo yan makikita natin. Ayan, itong kulay green, maganda rin po yan. At napapansin nyo yung dagat, masyadong malapit lang po sa mga cottages. So ilang hakbang lang po, dagat na po yan ang gagaling dyan. Mga kalagalag, pagka kayo'y namasyal sa lugar dito, pwede po kayong mag-overnight sa lugar na to. Then pwede nyo rin pong pasyalan yung Culebra Island. Pwede kayong balikan lang sa lugar na yon kahit hindi kayo mag-overnight sa lugar na yon. Kasi medyo mahirap din po kasi yung tubig doon sa Culebra Island. May maraming tinitinda pero medyo may kataasan din ang presyo kasi malayo na po yun. At 300 pesos din pala yung entrance pagka kayo napunta doon sa Culebra Island. 300 pesos per head po yun, ha. At pwede naman kayong mag-enjoy sa lugar na yon. At pagdating ng hapon, so pwede kayong uwi dito sa may nakuha nyong transient. So ganun lang po yun. Ayan mga kalagalag, naipasyal ko na kayo dito sa Tambobong White Sand Beach, dito nga sa Dasul, Pangasinan. Ayan, kita nyo naman, sulit na sulit yung ating pamamasyal sa araw na ito. Magamat may kalayuan ang lugar na ito, pero sa mga tanawin na ating nakita ay talagang matatanggal po yung pagod natin sa biyahe. At
sobrang ganda yung mga tanawin na ating nakikita sa araw na ito. Sobrang ganda yung kanilang karagatan, sobrang linis po. Tsaka talagang nakikita nyo, nami-maintain yung kapaligiran. Talagang disiplinado rin po yung mga tao sa lugar na ito. At makita nyo naman kahit na ilang mga plastic yan, wala po kayong nakikita. Yung karagatan na nakikita nyo, yung mga seagrass po yan. So normal lang po sa dagat yan, hindi po basura yan. So ako po ay nagpapasalamat sa lahat pong nanood, nag-subscribe, at marami pong salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. Maraming salamat po. God bless, at ingat po tayong lahat. Salamat po sa inyong lahat. Cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make